I don't have lunch, sir. I told you I got some pizza before we get here. Sir. I told you to eat lunch before we left. Sir, do you have 5 pesos, sir? 5 pesos, sir. Not a cigarette, sir. Sir, 5 pesos, sir. Pesos in this country. Sir, I'm starving. I'm dying, sir. I can't breathe. We got any food inside? Sir, I can't breathe, Sure, there's some sir. kind of contaminated food in there. Where? Sir, do you have a girlfriend, sir? Yeah, but Do you have a girlfriend, sir? I have a wife. That's worse. Do you have a kid, sir? I do not. I have 4 fuzzy kids. Sir, you're very tehik. What do you want to eat when we get out of You here? don't give me anything, sir. Ah, gwapo kayo akong sir. What do you want to eat when we get Sa out of here? gwapo. Sir, pizza, sir. Kagwapo sa akong sir. Oy. Sir ko balintong. Mura man kag-unggoy, sir. Sir, mura kag-unggoy, sir. Daghan kay kagbuhok. You look like a monkey, sir. With your hair, sir. Hoy, Oy, si Sir Tami ignoring me, oh. sit in the car. Is smoking, sir. Sir. Why, sir, guwapo, sir? Na-annoyed na si Sir Tami. Annoyed, sir? Di man ka manghatag, sir. Dalo man ka, sir. Bisag burger agon, sir. Sa kilid-kilid. Sir, Han, nanglimos ko, sir. Nanglimos man ko, sir. Aray, sir, mapaso taon ko, sir. Sir, binigyan man kita ng relo, sir. Si Sir Tami, oy. Hindi man si Sir Tami mapagbigay. Wala kami sa bahay, mga loves. Ganito man yung manghingi sa book sa Pilipinas pa. Sir. For my vlog, sir. Can you bring me to a hotel, sir? For coffee. For coffee, sir. For coffee. you're being really a squitch. You told me, right? In So you were a Queens. squitch. You told me, like, in Queens, somebody would say, for coffee. Coffee? Yes, somebody will do in your window, and you said, coffee. No, nobody says coffee. What are you talking about? $5 for coffee. Yeah, no. And they will You make give this you. stuff up, hon. And you told me, Hon, honey. you make it up. Watch, you're gonna get burned with a cigarette. I'm starving, man. I'm shaking. I'm shaking. I'm shaking. I'm starving. Ang laki na ng talong. May talong. Look, ang eggplant natin. Oh, may bunga na. Yung talong. Masaya pala kapag ganito yung ano. Dito ilagay ang talong. May bunga. Ito din, oh. Parang masaya yung ating talong dito. Dito, oh. Masaya din siya. Kunin nga natin itong mga damo-damo dito. Tika mo na, ha? Look. Look, oh. May talong na tayo dito. Ang saya naman. Ang saya. At meron na tayong, look, cucumber. Ang daming cucumber. Diba? Alam niyo, mga loves, ang obserbahan ko dito kapag umuulan palagi, ang saya-saya ng ating mga pananim at ang bilis-bilis ng tubo ng ating gulay, 'di ba? Ang bilis. Ang tinanim ko pala dito is dalawang klaseng cucumber. May maliit na cucumber yung parang katulad sa atin at may mataas din yung mahaba. Ang daming bunga, ang saya-saya. Paano kaya namin ito kainin lahat? Charot. At ang ating kapitan ng ating string beans, 'di ba? Ang bilis ng string beans, guys. Ang bilis ng tubo. Buti na lang talaga bumili si Tami ng kanatan sa atong mga pananim, no? At ito yung ating bell pepper. Ang daming bunga. Nasurpresa ako. May mga maliliit pa, oh. Ang saya tignan. Yung ating mga pananim, may mga bunga na. This time, yung kamatis, konti lang yung bunga at ang ingay ng ibon. Pakinggan ninyo.
Ito pala yung ating kangkong mga loves. Dinagdagan ko siya at nilagyan ko ng net kasi yung ibon kinakain yung mga seedling. At nagdagdag ako kasi konti lang pala ito. Kailangan ng marami, no? At puntahan din natin ang ating zucchini. Oh my goodness, ang daming bunga. Ito yung mga talagang non-stop ito. Ang bilis magbunga nito. Pero parang hindi lumalaki masyado. Iwan ko anong nangyari. Wala ata masyadong bubuyog. At yun, meron tayong nakitang deer dito, no? Oh, ang laki. Natakot kay Roxy, guys. Ang laki kasi ni Roxy din ang ingay nilang Misty. Come on, Rox. Let's go, Pipi. Hi, dear. Come on, Roxy. Let's go inside. Come on. Roxy, come. Misty, ang laki ng tubig niya, oh. Where you want this? The back? The back here? I put ice in here. Bye, love. Bye-bye. You're looking for a video to watch? Well, no, I gotta go to watch and look for the address again. Okay. Make sure I got the right one. So, alis na si Mister. Ang laki ng baon niyang tubig kasi mainit ngayon. And then yung... Love you, hon. Oh, I love you. Bye, have a good day. Hey, Yeah, you drive careful. I'll talk to you later. Hey. I love you so much. Talk to me later, okay? No, I cannot even go nowhere. I don't have a car. got that car still. Yun na nga, no? Trabaho si Mister pero hindi siya sa Manhattan. Sa ano siya? Sa Connecticut. Doon magtrabaho. Meron siyang asimbulin. You guys doesn't eat much. Magpunta tayo sa garden. Tignan natin yung cucumber. Kasi meron akong explain sa inyo mamaya kung bakit. Kailangan kong kukunin na agad yung ating cucumber. So, let's go. Kasi may mga bunga na bago kasi kapag maging old yung cucumber, pangit ang resulta. Mamatay agad yung cucumber. So, harvest tayo. First harvest ng ating gulay. Ayaw kong magkaroon ng anong tawag nito? Patay or old na cucumber, no? Ay, ito yun. First harvest natin, ilagay natin dito. Ilagay natin dyan. Look. Okay. Yun, nahulog. So, mga sira yung iba. Pero ang daming bunga dito. Look, dito sa loob. Mag-harvest tayo. Patayin natin ito kasi abnormal po yan siya. Abnormal, kunin natin. At ito, i-harvest ko na to. Meron po ako nakitang mga video mga loves. Topic niya is tungkol sa cucumber, ano. So ngayon, doon ko nalalaman, ito palang cucumber, yung mga bunga na hindi natin makukuha. Naging hinog siya at andun lang sa puno. Yung puno pala ng cucumber is mamatay. Kasi ang sabi pa ng utak niya, may utak din pala ito sila, charot, na pwede na silang mamatay dahil meron ng replacement. In short, sabi pa, kapag merong bunga, wag nang patagalin, kukunin agad kung pwede na. Ating pabayaan yung bunga doon na maging yellow or hinog, ready to seedling. Kasi doon mamamatay agad yung cucumber ninyo. Buti na lang nalaman ko ito. Nagtataka ako few years ago talaga ganyan yung nangyayari. Patay sila agad. Nagtataka din ako dito sa ating blackberry, no. Ang tagal-tagal niyang nag-black. Red pa rin siya. So ngayon tinitignan ko na naman ulit kung nag-black na ba. Look, oh. Ang daming hinog. Kailangan ko talaga itong ang daming bunga. Malapit na. Parang mayabas. Sarap. Malapit na ito. Mga
Mga I think mga August or September harvest na niya. Parang bayabas, hilaw pa siya pero masarap na. Para siyang bayabas pero masarap na. August at saka September parang ready na ito, hinog na to. Wala na naman ito sa plano mga loves na maglinis ako dito sa harap ng bahay. Kaso lang talaga sabi ko ang dami ng tumutubo at kailangan ko na silang putulin kasi tumutupong. Nakikita na sila obvious na sobrang kalat na ang daming tumutubo dito sa ating mga bulak-bulak-bulakan. Ang hirap kaya mag voice over, nagkayungit ang akong agi no. So sa panahon na ito guys, grabe yung singot ko, yung tiyan ko, yung likod ko, yung tainga, ulo ko, grabe yung singot. Pawis pala sa Tagalog. Pinawisan ako ng maraming singot. So dito ako sa gilid, ito talaga hindi ko ito naalaga. Grabe ang taas-taas na ng mga dito, damo oh. So nahirapan ako dito kasi sobrang taas na, ang hirap ibut-ibutin. Kinuha ko sila at tinatry ko talagang linisin kahit hindi ko talaga feel ngayon kasi sobra yung init. At ito siya, hindi pa ako tapos. Ito yung before. And then pagkatapos na no, hindi na ako nag-vlog. So yun, malinis-linis na siya konti. Okay na yung pero hindi ko pa tinapon yung aking mga naibot o mga nakuhang damo no. Bukas na sila kasi yung init, grabe, pinatay yung skin ko. Sobrang dark ko na. Itim na ni Inday Miriam mga loves. So mga loves, kung umabot kayo dito, salamat sa inyong panunood. Kita-kits tayo next time. Sana dito pa kayo no para makita niyo kung paano tayo mag-harvest at kain sa ating mga prutas. Thank you so much for supporting this page. Kita-kits. Bye.